yours. I will sing your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus.
Hello po mga brothers and sisters. Ako nga pala po si Brother Aaron. And ako po ay naatasan para po mag-share ng maikling mensahe po. Ang maikling mensahe ko po for today is how the devil will use technology in these evil days. Kung titignan po natin, ang technology po is isang tool po na ginagamit po natin ngayon para po mapadali po ang ating buhay upang mas magkaroon po tayo ng madaling communication, mas madali po makapag-travel sa iba't ibang lugar, even mapadali po ang ating mga trabaho. But kung titignan po natin, marami rin po negative effect ang technology po sa ating pong buhay. Hindi lamang po sa mga nangyayari sa ating bansa katulad po ng mga gera, nandiyan po yung mga nuclear bombs, yung mga tangke na sobrang advanced po ng technology. Nandiyan din po yung mga bagay po na nagdudulot din po ng negative effects po sa atin bilang isang tao po in a personal standpoint. May nabasa po ako na study po, yung mga negative effects daw po ng social media po or ng technology, ng mga gadgets sa ating pong sa isang tao po. Yung isa pong pangit na epekto raw po is unhealthy sleeping patterns. So makikita po natin, especially po nangyayari po ito sa mga kabataan na pag nabababad po tayo sa ating cellphone, even sa ating mga computers. Hindi na po natin namamalayan na lumilipas na pala po yung ilang oras, umaga na pala, gising pa rin po tayo. So sa health po natin, may risk po siya. So titingnan po natin, isa po yun sa negative effect. Pangalawang effect daw po is yung addiction. So marami pong kabataan na, or even kahit po yung mga tao po, kahit matatanda po, na hindi po nila kayang mawalay po sa mga gadgets nila, sa social media o sa mga iba pang bagay. Pero nga po nabasa na isang fear po, ito po yung nakakatawa, pero totoo raw po ito nangyari. Nomophobia, isa raw po siyang fear po. Isang uri ng phobia na pag malayo po ang inyong pong cellphone sa'yo, mafe-feel ka ng takot o parang may kulang po sa'yo. At kung titignan po natin, totoo po siya nangyari. Kunyari po, aatin po tayo ng church. Naiwan po natin yung Bible natin. Sasabihin po natin, ay, okay lang yan. Hindi na ako babalik. Nasa biyahe ka na, okay lang yan. Diretso na ako ng church, may cellphone naman ako. Pero po pag naiwan po natin yung cellphone natin, kahit po na malapit na po tayo sa church, babalikan po natin yun para po kunin po yung cellphone po natin. Ganun po kahalaga po yung mga gadgets po natin, yung technology po sa atin. And yun po yung nagiging negative effect. Isa pa pong epekto is, it affects our mind. Meron po akong nabasa po na study noong 2018 po. Meron po mga behavioral scientists from different countries like US, Canada, Germany, Japan na nag-test po sa 170,000 students po. And 50% po ng mga estudyante po doon is naglalaro po ng mga games. And usual po ng mga games na nilalaro nila is yung mga war games or yung mga games po na medyo violent. Doon po sa 50% po na yun, almost all of them daw po is napatawag po sa principal's office dahil ng bully, dahil po nakapanakit po sila ng ibang tao. So kung titignan po natin, nakaka-apekto po siya sa pag-iisip po ng mga tao. So yung technology po na ang purpose nyo po is makatulong po sa atin. Nagiging way po siya para po mabago po, makurap po ang ating isipan. Pangalawa pong pangit na epekto based sa study po is unrealistic expectation po. Unrealistic expectations. So meron po ako napanood, sinabi, inggit na inggit po siya sa isang pinapalo niya po yung isang kilalang personality sa social media dahil pinopost po puro magaganda. May bago po siyang bag, may bago siyang lugar na pupuntahan, nagtatravel siya, nagbubumo yung business niya. Nalaman niya lamang pala po na yung tao na yun nagpupagwari lang. At dahil po dun, sinabi niya sa sarili niya, naubos yung oras ko sa paghanga sa taong ito na sana sinasabi ko sa sarili ko,
katulad ko yung buhay niya. Yung pala hindi totoo. Kung titingnan po natin, niloloko po tayo ng technology and even ng social media po, na hindi po natin nakikita yung totoong sitwasyon po ng buhay. Nakikita lang po natin yung magaganda. Pero hindi niya po pinapakita yung mga pangit po na nangyayari o yung totoong buhay po na may ups and downs. Panglima po is depression and anxiety. Sa mga nakita po natin, sa mga tao raw po na mas babad sa kanilang mga gadgets po, sa mga social media, even sa mga bagay na technology po, mas mataas po ang tendency nila na ma-depress. Kasi po, karugtong pusto na number 6 na communication, instead daw po na makipag-socialize sila sa ibang tao, magkaroon sila ng mga relationship sa ibang tao, is tinatanggal po yun ng technology. Dahil po, okay na po tayo na nagko-computer, nagsi-cellphone, o ano man po yung ginagawa natin. Kung titignan po natin, yun po ang mga negative effects po. Kinandak po yun ng isang mga scientist po about sa mga technology in these last days po. Ito po ay research po na ginawa po ng mga behavioral scientists. And kung titignan naman po natin, ang technology po, naniniwala po ako dito na binigay po to sa atin ng Panginoon. Binigyan po tayo ng wisdom ng ating Panginoon para po gamitin ito for the good of people po. Sinabi nga po sa Genesis 1:26, sinabi po ng Panginoon, let us make man in our own image and likeness to rule all over this world po. Para mag-rule po tayo sa buong mundo po. And I believe po yung technology po is ginagamit po ito ng mga tao. Ang unang intention po dito is to help others, to help yung mga tao po na makapamuhay po ng mas maayos. But sad to say po, nakikita po natin na marami po nade-depress, marami po nagiging bully, marami po na nag-iiba po yung mindset nila dahil nauubos po yung oras po nila sa mga bagay po na ito. Dahil masyado po nila na-enjoy yung advanced na technology po. Sinabi po ni Christian Duslang sa kanya pong quote, famous quote po ito, na yung technology daw po is a useful servant, but it's a dangerous master po. So titingnan po natin, nagiging dangerous daw po ang technology if tayo po ay magiging slave po na ito. Sinabi po sa Romans 6:16, don't you realize that you become slave of whatever you choose to obey? Sinabi po dito, kung sino po ang ino-obey natin, binibigyan natin ng importansya, binibigyan po natin ng panahon, nagiging slave po tayo ng bagay na yun. At kung titignan po natin, ito po yung nagiging problema po natin ngayon. Saan po ba natin binibigay yung oras po natin? Ano po yung pinaprioritize po natin? Baka po kasama na po tayo dun sa may nomophobia, na hindi po tayo mapakali pag wala po yung cellphone natin. Pag natulog po tayo, pagkagising po natin, imbes na magpasalamat po tayo sa ating Panginoon at nag-pray, titignan po natin, may nag-text ba sa akin? Ano yung update sa Facebook? Ilan na yung nag-like sa akin? Imbes po na gamitin po natin yung time po natin para sa mga productive na mga bagay po, saan po ba natin ito ini-spend? Sinabi po sa Philippians 4:8, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, pure, lovely, admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think of such things. Ang sinasabi po dito ni Apostle Paul po, na isipin po natin ang mga bagay na magaganda po, na makakapagbigay ng glory sa Panginoon, na magbe-benefit po yung mga tao. Isipin po natin at gawin. Pero po, sa ngayon po, marami pong mga tao, even mga Christians po, na hindi po sila nakakapag-isip ng mga mabubuting bagay po. Dahil po sa babad po sila sa kanila pong mga gadgets. Imbes po na may mga times na ang i-share po natin sa ating mga social media accounts is mga
encouraging words, mga words na mag-bless po yung ibang tao. May times po na paggalit po tayo, doon po natin ilalabas. May times po yung mga pinapanood po natin is about po sa violence, about po sa sex, and even ang dali pong i-access po ng mga lahat po ng mga bagay ngayon. Kung titignan po natin sa mga panahon po na ito, dahil po sa technology, lahat po nagiging instant po. Ang dali pong mahagilap ang mga information. I-type mo lamang po sa Google kung ano po yung nais mo pong malaman na information, malalaman mo po yun. Makikita mo po yun in an instant. Hindi mo na po kailangan ng mga dictionary. Pero po dahil po sa technology na to, madali rin po natin makita yung mga negative po na mga bagay. And hindi po natin alam, dahil po masyado po tayo nag-i-invest ng oras po natin sa ating mga gadgets, sa social media, sa mga technologies po, is nauubos na po ang oras po natin. Kakahawak po ng mga bagay po na yun. And sinabi nga po sa Romans 6:16 po, nagiging slaves po tayo ng mga bagay na ino-obey po natin, na binibigyan po natin ng importance. At ang pinakakinakatakot ko po dito na mangyari po sa ating pong buhay Kristiyano po is, sinabi nga po kanina po na isa po sa mga mga negative na effect po ng technology is yung communication po. Yung communication po within other people po. Yung pag-socialize po natin. But it's also hindering or ini-stop niya rin po or nagiging hindrance din po siya sa ating communication sa ating Panginoon. Which is, I believe, this is the most important part po sa buhay po natin in these days po. Kailangan po natin manalangin. This is the time po na mas kailangan po natin mag-pray, mag-intercede po sa ating buhay, sa mga buhay po na mga mahal natin sa buhay na hindi pa po nakakilala sa Panginoon dahil malapit na pong bumalik ang Panginoon. Sinabi po sa Bible po, may 10 pong virgins, 5 po dun wise, 5 are unwise. At doon po sa mga wise, sila po ay naghintay sa Panginoon. At habang naghintay po sila, meron po silang baon na oil. They're doing their part. They're not wasting their time po. But doon po sa 5 na unwise, sila po yung mga virgins din. Meaning sila po yung mga Kristiyano din. Pero hindi po sila ready. Bakit hindi po sila ready? Maaaring sobrang busy po nila sa mundong ito. Masyado po silang busy sa entertainment, sa kanilang mga gadgets, sa kanilang social media. Masyado po silang busy doon. And they're not busy towards sa pinapagawa po ng Panginoon sa kanilang buhay. And that's the important part. Saan po ba tayo nagiging busy, mga kapatid? Saan po ba natin binubuhos ang oras po natin? And nagiging mabuti po ba tayong tagapamahala po ng binigay po ng Panginoon sa ating buhay? Tandaan po natin yung technology po. Slave po natin ng technology. Hindi po tayo yung slave ng technology. I-check po natin mga kapatid yung sitwasyon po ng ating buhay po ngayon. Dahil na ito pong panahon ngayon is critical po. Every Christian po has a part. Lahat po tayo may parte. Hindi lamang po si pastor, hindi lamang po yung mga leaders ng church natin. And even at this time po, na meron pong pandemic, na nasa bahay lamang po tayo, limited ang ating nagagawa. Napaka-importante po ng prayer time po natin, ng devotion natin sa Panginoon. And if yung oras po natin ngayon na dapat binibigay po natin sa Panginoon, binibigay po natin in using yung mga technology in an unworthy manner, in a useless form po, mananagot po tayo sa Panginoon. Our main task, our main objective po is pag tayo po ay humarap po sa ating Panginoon, sabihin niya po, well done, my good and faithful servant. And this is a challenge for us right now.
we should be the master of technology po. We need to use it for the glory of our Lord. If we want to be an effective Christian po in these last days, we need to live as wise Christians po. Mga kapatid, alam ko po na ang Panginoon po ay mabuti, siya po ay may maganda pong plano, ay hindi po accident po bakit ito po yung sinishare ko po for this day, dahil alam ko po na marami pong mga Christians na alam po natin, sobrang accessible po ang lahat. Lahat po tayo may cellphone. Almost lahat po may mga computers po. Almost lahat po may Facebook. Lahat po tayo exposed sa technology. And this technology is used para po mapabuti po tayo, para maging madali po ang communication, ang mga bagay-bagay po. Pero po, kung nauubos po ang panahon po natin, and we are forgetting God, we're not giving enough time for God, baka isang araw po magulat po tayo, bumalik na pala po ang Panginoon. Hindi po tayo aware kasi yung pagiging prayerful po natin, yung relationship po natin sa Panginoon, imbis na mag-invest po tayo ng time for our Lord Jesus Christ, we are investing too much time in these things po. Mga kapatid, sa mga oras po na to, mag-reflect po tayo kung ano po ba yung ginagawa po natin sa technology. And even when I'm studying this po, I'm also rebuked po kasi may mga days din po na masyado akong nakababad po sa aking cellphone. And hindi ko po namamalayan. Naubos na po yung oras. Naubos na po yung oras ko. And this is one thing na kinokorek ko rin po sa sarili ko. And this is one thing that God is teaching me as well. And every one of us, we should be aware po sa tactics po ng kaaway, ng enemy po. Yung cellphone po, hindi po masama yan. Yung computer, yung laptop, yung social media, hindi po masama yan. But the enemy is trying to deceive us. Inaalis niya po yung focus natin on the most important thing, and that is to do the will of our Father po. And that is our greatest mission po. Yun po ang isipin po natin, mga kapatid. I hope po na napagpala po tayo ng message po na ito. Naniniwala po ako na nangusap po sa atin ng Panginoon. At hinahayaan ko po na manalangin lamang po tayo saglit. Panginoon, salamat po sa araw po na ito. Alam ko po na hindi po aksidente kung bakit ito po ang pinag-aralan namin. Lord, I pray na kumilos po kayo sa buhay po namin mga Kristiyano. Lord, the enemy, Panginoon, is trying to destroy our relationship to you, Panginoon. But Lord, I know and I believe that you are protecting us. You are giving us wisdom, yung message po ninyo, Panginoon, upang kami po ay i-guide, upang kami po ay i-correct. Lord, I pray na turuan niyo po kami kung paano po mamuhay ng wise Christians, Panginoon. Ito po ang tema po ng aming iglesia ngayon, redeeming the time, Panginoon. And Lord, may you redeem the lost time na aming na-waste, Panginoon, sa mga bagay na hindi po importante, and help us, Panginoon, to make use of our time wisely and for us to do your will. Bless each and every one of us, O Lord. Bless our church, Panginoon. And Lord, thank you, Lord God, for your message. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen.